Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Nababalot ngayon ang tensyon ng bayan ng Jaen sa Nueva Ecija dahil sa dalawang mayor. Na kapwa nagsasabing sila ang lehitimong mayor. Yung isa, mayor ng Comelec, yung isa, mayor ng Korte. Narito po ang aming exclusive report. Ito ang mainit na tagpo nitong nakaraang linggo sa gate ng munisipyo ng Jaen, Nueva Ecija matapos tangkaing pababain ng kampo ni Mayor Silvia Austria ang nakaupong alkalde na si Antonio Esquivel. Tapos na. Ha? Wala. Huli sa video si Esquivel at ang anak nito na armado ng mahabang kalibre ng baril. Pero giit ni Esquivel, ipinagtatanggol lamang nila ang munisipyo. Binolt cutter nila. Pagpasok nila sa loob ng gate, bunot ang may mga baril sila, may granadang hawak. Ano ang gagawin mo bilang mayor ka? Ipagtanggol mo yung nasasakupan mo, bakuran mo, di ba? O, pinatabi ko sila sa pulis. Si Austria ang idineklarang alkalde ng Comelec nitong May 2019 elections matapos talunin si Esquivel ng mahigit sa 2,000 boto. Pero agad naghain ng election protest si Esquivel sa korte dahil umano sa pandaraya. Nito lamang Disyembre, pinabura naman ng korte ang reklamo ni Esquivel at inatasan si Austria na bakantihin ang pwesto. Pero nitong nakarang linggo, naglabas naman ang Comelec ng status quo anti-order na inaatasan si Esquivel na ibalik ang pwesto kay Austria. Po siya ay binigyan ng RTC ng TRO at ako po ay nasa pwesto noon. Bumaba po ako na matahimik at mapayapa. At ngayon naman po ako ay binigyan ng status quo anti-order ng Comelec, the Commissioner Anting ng 2nd Division. Ako naman po ngayon ay dapat niyang bumalik na sa posisyon bilang lehitimong mayor ng bayan ng Jaen. Pero si Esquivel nanindigan na walang bisa ang desisyon ng Comelec. Iginiit pa nito na bukod sa desisyon ng korte, siya rin ang kinikilalang alkalde ng DILG. Ay, hindi ko bibigay. Kasi nga, nagkaroon ng finality eh. May desisyon kayo. May desisyon akong hawak. Yun naman kanilang hawak-hawak. TRO. Anong i-implement? Implemented na nga eh. Anong re-restrain? At saka wala na sa jurisdiction ng Comelec. Once na nagkaroon ng desisyon ng RTC at nagkaroon ng finality. Pero dahil tila dalawa ang lumalabas na alkalde ng bayan, ang mga residente raw ang siguradong maapektuhan. Hindi ko naman alam kung sino talaga sa kanila eh. Unahin ho naman yung bayan bago mag-ano silang ano. Kasi hindi po namin kasi alam din kung bakit dalawa yung mayor namin. Paalala sila dalawang, sino maupo. Yun nga ho, baka mamumblema sa amin dito sa bayan na Jaen. Mapapayo ko eh. Magkuha na lang sila, magbigayan na ho sila dalawa. Kung sino maupo, doon kami. Nanawagan naman si Austria na makialam na ang DILG sa problema. Kami po ay humihingi sa inyo ng tulong bilang nakatataas na puno ng Department of Interior Local Government na sana po ay aksyonan na ninyo ang lahat ng ito para matapos na at nang mabigyan ng magandang serbisyo ang bayan ng Jaen. Sa text message ni Yusek Jonathan Malaya ng DILG, tumanggi muna itong magkomento hanggat wala pang pinal na desisyon ukol dito. Inatasan naman ng PNP ang kapulisan sa Nueva Ecija na tiyakin ang kapayapaan sa lugar. Sa pagkakataong ito, hindi ang aming pinapatupad at kahit kailan pa man ay ang magpanatili lamang ang kaayusan at kaayusan dito sa lugar ng Jaen. O hindi ko hahayaan na mag-take sides ang kapulisan natin. Ang dalawang nagbabangayang alkalde naman kapwa may mensahe sa isa't isa. Kung ako sa'yo, pumunta ka sa Korte Suprema, mag-file ka ng annulment of judgment. Questionin mo yung desisyon ng korte, hindi sa Comelec. Kay Mr. Esquivel, ako po ay nananawagan sa inyo
na sana po bumaba na po kayo sa inyong pwesto sapagkat alam naman po ninyo sa sarili ninyo na hindi po kayo tunay na nanalo. Alright, Bayan. Ayun napanood ho ninyo. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.